mga anak, kayo nang bahala sa mga bisita niyo ha. Sumasakit na ang likod ko, magpapahinga na muna ako. Ikaw, Cheska, may inaasahan ka pa bang bisita na pupunta? Ma, wala po. Isa lang pong inimbita ko. Si Kelsey lang. Busy rin kasi yung mga kaklase ko dahil final exam namin. Ay, kung ano ikinarami ng kaibigan ng kuya mo, siya namang ikinaunti ng sayo. Actually, Ma, alam mo si kuya, kapag tumakbo ditong SK chairman yan sa atin, tsak mananalo yan. Halos lahat ata tropa niyan eh. Yan mo, Ma. Tulungan din kita ha, pag uwi ni Kelsey. Tao po! Good afternoon po! Mukhang may bisita pa, anak. Cheska, pagbuksan mo nga ng gate yon at busy yung kuya mo sa pag-aasikaso sa napakarami niyang bisita. Sige po, Nay. Chester! Dear love, ako si Cheska. Isang dalagang Pilipina, Eme. Pero 24 years old na ako. At sabi nga ng nanay ko, ay nasa wastong edad na para pumasok ako sa isang relasyon. Pero hindi ko priority ang lalaki up until now. Hindi dahil sa focus ako sa career ko, kundi dahil magpasa hanggang ngayon, kumikirot pa rin ang puso ko nang dahil sa karanasan ko sa pag-ibig nung ako'y high school. Harry? Cheska? Naku, hindi ko pa rin tapos isolve tong math problem. Hirap. Cheska, gusto mo tulungan kita dyan? Madali lang yan. Napansin ko kasi kanina ka pa nahihirapan dyan. Or kung gusto mo ito, yung notes ko papahiram ko sa'yo. Oo, kanina pa ako nahihirapan. Salamat, Harry. Okay ito. Basta lapitan mo lang ako kung kailangan mo ng tulong. Una ko pa lang na nakita si Harry noong high school kami, ay kinilig na talaga ako. Bukod sa gwapo, ay talagang matalino ito. Madalas niya akong tinutulungan sa mga gawain sa school. Kung minsan nga, hinihintay niya pa akong matapos sa exam. Saka rin niya ipapasa yung sa kanya. Naging sobrang close kami ni Harry to the point na kahit na ang mga nakapaligid sa amin, napapansin ang kaswitan namin sa isa't isa sa tuwing kami ay magkasama. Noong mga panahong yon, hindi ko alam kung anong tawag sa nararamdaman ko sa tuwing kasama ko siya. Basta ang alam ko, laging malakas ang kabog ng dibdib ko at masaya ako kapag kaharap ko siya. Cheska, yung promise mo ililibre mo ako ng pancake kasi akong panalo. Kailan ba kita mahihigitan? Siguro may iniinom kang vitamins na nakakatalas ng isip, no? Ano yun? Sabihin mo na! Wala. Sabay naman tayo nagre-review Eto, may regalo ako sa'yo. Hoy! Ano to? Hindi ko pa naman birthday. Buksan mo dali. Gift ko yan kasi masaya ako na nakapasa ka. Lalo na sa math. Mahina ka dun Oo na. Ano ba to? Wow! Bear stuffed toy? Wait, para saan? Malapit na kasi yung Christmas break. Ibig sabihin, matagal pa ulit bago tayo magkakasama. Kaya, ibinigay ko sa'yo yan para hindi mo maramdaman na mag-isa ka. Tignan mo yung hawak na bear. Isang puso na may pangalan ko. Hala, oo nga. Pasensya ka na Wala kasi ako mabibigay sa yung regalo. Hindi mo naman ako sinabihan na may exchange gift pala tayo. Cheska, ano kasi? Kinakabahan ako pero sasabihin ko na to. Kasi ayaw kong masira yung pagiging magkaibigan natin. Pero ano kasi, crush kita. Ano? Totoo, Harry? Oo. Hindi mo ba nahahalata? Akala ko kasi ganito ka lang sa mga kaibigan mo. Sana hindi ka mailang sa akin. Saka, please, huwag kang iiwas Hindi ako iiwas. Promise, hindi. Kasi crush din kita matagal na. Talaga, Cheska? Oo. Di ibig sabihin, boyfriend mo na ako? Ganon ba yun? Pag crush natin ang isa't isa, ibig sabihin. Oo. Pero, i-secret lang natin Kasi baka mapatawag yung mga magulang natin. Ayaw ko lang kasi na kapag bumaba yung grades ko, may mahahanap sila ng idadahilan o isisisi.
Okay, secret. Ingatan mo yung stuffed toy na yan, ha? Mamimiss kita, Cheska. Mamimiss din kita, Harry. Harry, anong ginagawa mo dito? Pare! Harry! Buti nakarating ka. Pre, happy birthday. Siyempre naman, hindi ako pwedeng mawala sa inuman. O ito, pulutan. Pinaluto ko yan kay Mama. Sisig ng Kapampangan. Ayos! O siya, si Cheska, kapatid ko. Actually, birthday niya rin ngayon. Kaibigan mo pala yung si Harry, kuya. Oo! Bakit? Kilala mo? Magkakilala kayo? Oo. Wow! Ba naman? Small world! Oh, paano? Classmate ko siya nung high school. Basta, mahabang kwento. Kuya, paano kayo naging magkaibigan yan? Aba, well, isa siya sa mga kaklose ko sa office. Katim ko rin siya sa project na tinatapos ko ngayon. Magaling niyang si Harry at bukod pa dun, aba, mabait. Chickboy nga lang. Naku, baka maniwala si Cheska na chickboy ako, ha? Ay, hindi ba? Itsura mo palang mukhang hindi ka na dapat pagkatiwalaan. Oy, Cheska, hindi porket kakilala mo si Harry ay pwede mo nang sungitan yan. Uy, bisita yan. Huwag mo nang sungitan yan. Pasensya ka na, pre. Birthday din kasi ng kapatid ko. Magkasabay kami pero hindi kami kambal. Sadyang malupit lang mga magulang namin mag-family planning. Oh, talaga? Oo nga, no? Birthday mo nga pala ngayon, natatandaan ko. Happy birthday, Chess. Hindi ko kailangan ng greetings mo. Maiwan ko na nga kayo. Che. Bakit ang sungit nun? Ganun ba talaga siya? Pero in fairness, ha? Cute pa rin siya. Hoy, umayos ka. Kapatid ko yan. Teka. Pero kung naging kaklase mo siya noong high school kayo, naging magkaibigan naman ba kayo? Ha? Kami? Huli ka, Cheska! Dadaling kita sa marriage boot! Uy, ano ba? Anong marriage boot? Nakita mong nagbubunta ko ng damo dito. Hindi ako kasali dyan. Anong hindi kasali? Intramurals ito, Cheska. Kaya wala ka nang magagawa. Kasi may nagbayad sa boot namin para hulihin ka. Kaya tara na, ayusan ka na namin dahil naghihintay na yung groom mo. Ay, naku. Bilisan nyo, ha? Oo na, saglit lang ito. Huwag kang mag-alala. O, tara na. Ito na yung groom mo. Harry? Uy, hindi ka kay Harry kakasal. Kasal na siya, oh. Pinahuli siya nung nagkakakrush sa kanya sa ibang seksyon. Sino nagpahuli sa akin? Ito, si Robert. Ay! Bilisan nyo na. May gagawin pa ako. O Robert, tara na. Umpisa na natin yung kasal. Cheska, sorry na. Nagtatampo ka pa rin ba sa akin? Akala ko ba? Ako ang gusto mo. Bakit ka nagpakasal dun? Alam mo namang patay na patay yun sa'yo eh. Intrams lang naman. Saka, hindi naman porket kinasal kami sa marriage booth. Kami na yung magkakatuluyan. Ikaw din kasal kay Robert. Nakita mo ba akong ngumiti sa picture? Ikaw nakangiti ka pa. Tingnan mo, kilig na kilig yung babaeng yun sa'yo. Halika nga dito. Ikaw ang girlfriend ko. At alam ko na balang araw, ikaw ang babaeng papakasalan ko. Hindi sa marriage booth, sa simbahan. Talaga? Oo. Kaya huwag ka na magselos. Heto, nanalo ko ng mga chocolates sa chess competition. Yan, ibibigay ko sa ito lahat. Wow, thank you, Harry. Ayan, gumiti ka rin. Kaya, huwag ka na magsiselos, ha? Tara, maglaro tayo dun sa ibang mga booth. Okay, tara. Nax! Childhood sweetheart pala kayo nun, ha? Sira ka talaga. Matagal na yun. And for sure, hindi na niya yun naaalala. O siya. Tara na at simulan na natin ang inuman. Oh, juice. Kakainis talaga. Oy, BFF. Birthday na birthday mo tapos beast mode ka? Kelsey, nandito si Harry. Ano? Inibita mo? Ikaw, ha? Sinasabi ko na nga ba na hindi ka pa nakaka-move? Shh! Anong inimbita? Hindi ko imbitahan yun, oh. Kaibigan siya ni Kuya. Ha? Yung kuya mo talaga walang pinipiling kaibigan. Nakaka-bad trip, diba? At ang kapal pa ng mukha. Kunwari pa na nagulat siya na kapatid ko si Kuya. Paano kung hindi naman talaga niya alam? Kita mo nga yung social media ng kuya mo. Mukhang dami account. Wala man lang ka-picture-picture kahit nga Mighty, hindi nagma-Mighty. Inis talaga ako. Hindi pwede.
Ayoko na lagi ko yung makikita dito sa bahay. Ano ka ba, BFF? Aminin mo na may feelings ka pa rin kay Harry, no? Sus, asa ka pa? Never. Dahil hindi ko makakalimutan kung paano niya ako sinaktan noon. Malapit na ang Mr. and Miss Campos at kada year ay meron tayong i-represent na Muse and Escort. May napili ng Muse sa second year, si Gail. Napag-usapan namin ng faculty na ang itatambal namin sa kanya ay si Harry. Ako po? Oo, kasi ikaw ang top sa buong second year at plus points na gwapo ka pa. Ang tanong, ma'am, papayag po ba ang girlfriend? Ay! Girlfriend? May girlfriend ka, Harry? Okay lang ba sa'yo na ikaw ang kuning escort? May automatic +1 sa card, all subjects. Ma'am. Ma'am, baka po magselos yung girlfriend. Tanungin niyo po muna yung girlfriend niyan. Oh, totoo ba? Kayo ni Cheska? Oh, kaya ka lumapit ng upuan. Aamin na yan! Aamin na yan! Aba, Harry, sumagot ka. Cheska, kayo ba ni Harry? Apo. Oh, ano ba talaga? Magkaiba kayo ng sagot. Uulitin ko, ha? Kayo ba? Hindi po, ma'am. Magkaibigan lang po kami. Opo, papayag po akong maging escort. Basta po, may +1 po sa card namin, ma'am, ha? Oo naman. Okay? Sige, final na yan, ha? Sasabihin ko yan sa faculty at magmi-meeting na tayo mamaya. Sige, class. Let's start our lesson for today. Jessica, Huwag mo akong kausapin. mag-usap tayo mamaya, please. Mali talaga yung ginawa niya. Tinanggi ka pa niya sa buong classroom. Pinagpalit ka sa extracurricular. Talaga? Kaya deserve niya lang na hindi ko siya kausapin, no? Tangkapal na mukha na pumunta pa dito. Valid. Pero sigurado ka bang wala ka na talagang feelings? Paano kung yung pagpapakita pala niya sa'yo ngayon ay way ng universe para ipagpatuloy yung love story niyo? Sus! Sa kanya ko natutunan na mas mahalaga ang grades at pag-aaral kesa sa love life na yan. Kaya capital N and O, no! Hindi ako magbo-boyfriend hanggat hindi ko nakikita yung taong hindi ako itatago at itatanggi. Tama yan. Kaya wag mong pansinin yun, ha? Kaya diba, BFF? Mag-pretend ka na lang din na hindi mo naaalala yung dati. Saka ano ka ba? Birthday mo ngayon. Iwasan na lang natin pag-usapan yung mga bad vibes, okay? Let's celebrate! Okay, let's celebrate! Dear love, inaamin ko, masakit ang alaalang yun sa akin. Nag-iwan yun ng matinding takot pero kahit ganun pa man, ay nagsilbi rin naman itong inspirasyon sa akin. Nakapag-focus ako sa pag-aaral. Na-enjoy ko ang araw ko kasama ang aking kaibigan at mga kaklase. Ngunit inaamin ko, kahit na hindi naging maganda ang alaala na yun, meron ding what if sa puso ko. What if hindi ako umiwas kay Harry? What if pinatawad ko siya? Totoo nga atang first love never dies. At ang makita ko siya sa araw mismo ng birthday ko, ay tila hindi lang ang alaala ang nagbalik, kundi maging ang pagtingin ko sa kanya. Sa totoo lang, naguguluhan ako. Hindi ko mawari kung anong nararamdaman ko. Pero alam kong totoo ang mga ngiti ko. Nang muli ay makita ko siya. Ang lalaking unang nagpatibok ng aking puso.